Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Win, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang operahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng aming Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, ang ating peptide. Yan po ang Power 5. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Pero dito muna tayo sa announcement. Kasi magkakaroon pong gagawing free health consultation dito sa ZMD Center in Legazpi City, March 21. Ngayong Saturday po yan. March 21, ngayong Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. And of course, on March 28, Saturday, diyan naman po sa CMD Center in Ligao City. Opo, sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, now Ligao City. And of course, diyan naman sa back-to-back, diyan sa residence ni Ma'am Cara Espadilla sa Balugos, Sorsogon City. Free health consultation din po, 9 a.m. to 3 p.m. Diyan po sa residence ni Ma'am Cara Espadilla sa Balugos, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo Chapel. So, yan muna yung ating announcement. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB Legazpi, okay? So, yan muna yung announcement natin. Pero merong mga upcoming events, siguro yung dyan para sa area ng, kasi may schedule na ako, nakaschedule na ako dyan, mga taga Camarines Norte, nakaschedule na po tayo dyan. April 11 sa Daet and April 12 naman sa Labo, Camarines Norte. Oo, mag-a-announce pa tayo niyan, okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero may promo pala ako dito, ha? Eto yan, di ba? Ang naririnig ko sa radyo, ang taas ng gasolina. Alam niyo ba na mayroong produkto na hawak namin yan, matagal na, tried and tested, pangtipid sa fuel consumption. Opo, kung ang gamit mo ay diesel, 30% savings on fuel consumption, at kung ang gamit mo naman ay gasolina, 40% savings sa fuel consumption. Tried and tested yan, guaranteed po. This is a US product, hindi po ito basta-basta. Available po yan sa aking center, CMD Center in Legazpi City. And this is very affordable. Opo, halo lang to sa oil. Opo, pag nag-change oil kayo. At saka tatlong schedule mong pag-change oil, pwede mo ng laktawan. Laktawan mo. Maganda pa po ang viscosity ng inyong mga oil. Okay? So, available yan sa aking center sa Legazpi. Very affordable. Malaking tulong. Kalain mo yan kung ang gamit mo ay diesel, 30% savings sa fuel consumption. Kung ang gamit mo gasolina, 40% savings sa fuel consumption. Basta visit my office in Legazpi City. Ito maliit na to, pang motor. Pero yung malaki, may pang kotse tayo. Oo, yung malaki nito. Okay? So anyway, sa mga listeners, kung may tanong, ito yung aking text hotline ni 0939-904-0717, 0939-904-0717.
At for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K bang ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi, mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mami, CMD lang pala na, gastos pa tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Buwan, mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos ikaw, papabalaan, mag-resolve rin ang problema ko. Okay. Marami may ano ka pa kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family na prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya diyan sa Puro, Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na ano bang nangyari doon sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon ako isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalag tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko,
Si mami pala, meron, hindi naman sabi ko, o sige, tutulungan kita kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya, kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung, tsupon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede ang 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na tsupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa pit nga, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, parang lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, meron pa ba? Sabi ko, basta meron pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagaan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang di nila yun napapalakad kasi ang lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala si MD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Yan. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. Ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi, kahit sa sa sugat, napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol. Ilagay nyo lang sa gapas. Tapos, paglagay nyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol. Lagyan nyo ng plaster. Hayaan yung umuwaga ng ganyan. Araw-araw. At makikita nyo, mawawala yan. Kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na user ng product. At yan na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, wag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na wag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko,
Uy, hindi mo subukan ang CMD. Sabi niya, ha, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimno mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa ng tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya, huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga-Puro, Legazpi. Ayun, o diba? Ayan kasi si Ma'am Nora Aison. Nang napunta yan sa akin, nade-desperate na siya. Kasi akalain mo yan, 2 taon na siyang balik-balik magpagamot pero hindi siya gumagaling. But with our products, nako, talagang na-rejuvenate siya the natural way. So, madali talagang i-share yung ating product kung ikaw ay user at na-prove mo yung kagalingan ng ating product. And of course, hindi lang good health ang sinishare namin po sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Tried and tested na po ang ating mga produkto. At ulitin ko, upcoming event natin, ngayong March 21, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m., free health consultation sa CMD Center in Legazpi City. Opo, 9 a.m. to 4 p.m. tayo niyan. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, meron ding gagawin na free health consultation diyan sa CMD Center in Ligao. Nasa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. That will be on March 28, 9 a.m. to 3 p.m. Take advantage mga taga 3rd District, Balbay, and back-to-back, meron din gagawing free health consultation sa residence ni Ma'am Cora Espadilla dyan sa Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo Chapel. That will be on March 28, okay? Yung mga iba natin, upcoming event, abang-abang lang kayo, mga taga Camarines Norte, dahil andyan uli ako sa DAET, April 11 and April 12, dyan sa, magkoconduct tayo ng health symposium uli, ha? Take advantage, especially sa mga, may mga problema sa kalusugan. So, dito na tayo. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Sa mga taga-Katbalogan, pwede kayo dyan, mag-free health consultation din kayo every Saturday. Every Saturday, 9 a.m. to 3 p.m. Every Saturday, free health consultation, CMD Center in Katbalogan. Okay, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store, Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Katbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Katbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Katbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Katbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Katbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Yan, Salvice Pharmacy in front, Labo District Hospital, Helen Valenzuela. In front, Canoreco, Bato Balani, Holito Limpot. Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco,
Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abai sa Rusans Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa Dry Goods Section, near Three Sisters Carinderia sa Dait Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Hello kay Ma'am Asuncion Liena Resas. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Katisasil, Binanawahan, Karamuan, Camsur. Sa Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal. Sa Nabo Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes at may Nabo Wellness Center. Sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel, Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes, sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, atap Fast Cast, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nalita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkad Casillas Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar Sorsogon, Cora Espadilla, Balago Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Icardo, CMD Center, sa Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Llamazares, Purok 1, Bascaran, Daraga Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 1, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CM Destaque Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, ang aking center, 2nd floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Burucan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Ma'am Delita Vibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay.
Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Ligaspi. Lisa Longasa, 4J Drugstore. Bangkiruhan, Ligaspi. Emily Lisay, Zone 1. Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Ligaspi City. Adelfa Floranda, Purok 3. Humapon, Ligaspi. Merilo Bermejo, Purok 3. Bagakay, Ligaspi. Ma'am Sonia Perenya, Purok 4, Common, Kamalig, Albay at sa ground floor ng Kamalig Market. Conception Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3. Taluto, Kamalig, Albay. Florenia Hiles, Sari-Sari Store. Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Mileti Roy, Barangay 22. Binanuan East, Legazpi. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store. Bangkiruhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo. Buena Vista, Legazpi City, Marino Pre, Purok 4. Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front, Bayuan Elementary School. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardañas Store beside LBC Ginubatan. Asuncion, Liena Resas. Sa Liena Resas Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor. Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta. RBB Agrivet Supply, Mercado, Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hilary Halde, So 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Noran Napod, Ginubatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi. Maylene Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, ayan po ang ating mga CMD centers and active distributors. At ulitin ko para sa inyong lahat, upcoming event natin ngayong March 21. March 21, dito tayo sa CMD Office, Legazpi City. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. Opo, and dyan naman sa CMD Center in Ligao, March 28 po. Opo, 9 a.m. to 3 p.m. At ganoon din po dyan sa residence ni Ma'am Cora Esprilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Free health consultation din kayo, March 28. Okay? So yan, sa inyong lahat, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. So, ulitin ko lang, dito sa pagtipid sa gasolina, available lang yan sa amin, sa CMD Center. Opo, itong maliit, pang motor po ito. Kung ang gamit mo ay diesel, 30% savings sa fuel consumption. Kung ang gamit mo ay gasolina, 40% savings. Guaranteed po yan. Guaranteed. Okay? Kaya, wag nang mag-atubili kasi limited lang ang product ko nito. Oo, naka-promo pati ito. Ipo-promo ko yan sa inyo. Makatipid lang kayo. Makatulong din tayo kahit papano. So, malaking tulong. Visit CMD Center. Basta may promo, may discount yung first 30 na bibili nito. Starting tomorrow, okay? So, ayan, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.